Pagkuri patang piso. Ahat para putuin mo. Basta muri. Kita naggalak. Kuya, pulong natin kita naggalak. Pagpas kita galak mo. Parang ba ako na kita maggalak? Oo. Parang ang usog. Asa? Ay, namungom sa ating patuyan. Ugo kumbay ni namusa na siya ni Pihay ni. O pagmag, pwede. Oo. Mubit pa usog ba? Ano ba't lagi mo ito? Ay, sakit. Alo. Ay, kumagpamigam Kamu kung saan nalita ko yan. Grabe siya ko, iba magpuli. Kamu kalawang ang Ala! Ay, kumaglang sininam. Arabi siya ko, iba magtakuli larahan bang. Ay, sabi siya. Pagkaison mo biya ka makasumo. Amo mga adawa mo, ipinhi apo mo. Wala na kauima mo, aw na susunan mo. Kariun ko mau mo tumakarin na, ako maya kay mo. Wala yan. Pangako magkatunda kala ikaw mandada. Pagkakita nagkita maglagaway widya. Bisan ko kaya tumilang ulinon ang tanging ka umabaya. Mataunin siya na. Pangako sunin na kay mo tumakarin ako mabaya. Baraya. Ikaw na imsimula, ding pasing ka inawag na, initay mana. Pagka kita'y yari na, pulong suliman na sari, salamon ko inlima. Ayan. Marayaw na hon, ayaw mo na sa putol sa takat sa kakaulit. Ding pasin ka ako. Bisan di matiyaon, salaman na matun, sarayaw. Tsaka sa tiyo makamarita. Uli masih babay. Ang mo sabihin mo, isa mo yung mata mo. Kasi ako lang siya. Lima. Pero siya rin siya. So, katapi sumarang yun mo siya ay lima. Nagpatara ako ang tali masumarang na. Yan na maway lima. Ay, di magdari mo. Ay naman maraya. Masaya ko na ni babae. Tumayas pa sulay lang mo. Bayanin na magbuntay. Sa pagdahon. Sandali. Hindi na mahalo-layunin. Wala mong piyasang paibaray. Lan sa lima. Pagkalaman ka. Tinggal malamansi. Tayo ninuman. Kasi Jesus kau kan sangat rasa. Kainarap kuman. Pagdalahin ulinan. Mulakan na naman. Parang yung kakay ako papahan. Ay, sama niyo ka. Lahat patama.
Tapi ang nasa ulo ni kakana po al puto. Ay, Bibi. Ako ang nakainisay na nasa inyo. Kumay nga si Biyaw ko. Labi ang nasa ulo po al kanibo. Bisaya pa, ganun pa. Kami bakla, rapatan. Kapot niya sinalo. Ya, kayas. Balong ko siya ng pangalupa. Ikaw na sila kami na. Mamay mali magpatay. Pagsagot na kayo. Ano? Sino? Yang kakatawasan, maglatag. Hindi ang itutuloy yan. Ay, mo ako maloy na. Saan pangalupa? Pagwalitin, pagkausan, may nakaw-kapusan. Warayan. Yan kau lati-lati, aku nak hati-hati. Bisan dia sih. Kasama ba isang mga kasama? Yang kau ignorante. Piling ko na gato. Itong ilay masilangin ilini makarir bulang siyang ilay ti madukling siyang salikaw tao parang. Bisan di na malimbang sa inakaw imang ulinan ko inkal lang bagoy. Malingkat sa lang tulmo, yata kau kami na daran na impakso na iniring pasingkaina. Pangbayali manugin kakau imang galakon ko ilima marayoy. Galang. Ya dah. Ako na away dito. May na yung pangadla. Kamu bisa ka. Para ko ni puto. Makarara ko ka ko. Nalakarara na ka. Bakit niya siya?
mamali yung pura. Naman ng yung pura. Bisan magbaray-baray, bilang magbaray. Ayaw masunin at bay, unta na malilay. Kamulin di pagsampay, ba't yung bangkaw magsablay. Di ko siya nikahat yung maulit yung magkakamu. Nagbuwasa kami. Siyukot. Pag ano, ay suwarat. Pagkala kami si kuting ilan ako. Pagkala lang kita magkamuray ako, hindi na ako manyak kumugsa. Mag-istuhan na ako. Para mahanga ka ako pangatay. Saka na tayo mangutpiang ngayong kuwi, di ba? Wala pang marinag siya kung di ba ito ba kayo? Basta kami. Ngayon pa ba iya, nakanda ako na ngayon kayo. Akan na yung maas, sarang pagwaitanin na lang. Pati pa ba yan, mapuk sa kamuhan? Sumbang to eh. Mati na sukul na sabi na nung taga na ako kami. Ay, istuhan ko kami ni. Kami na yung ito, tiutugi ka na sa ito. Ay, nagbuwasa kami ni. Pasari na ba ito yan? Pasari na. Pakita, walang yapan ito. Siyukot. Kami ni yan. Hindi ba ko naman kinagkakamo niya? Hindi ko kahatian. Bako gumawa, lumaog siya. Buyas din yung ilan, buyas. Bako magpala, maglandang-landang siya. Bako magsanglak siya. Bako magpati siya. Buyas po. Bako siya lumaog. Samahan ako pagkatayan. Magmapot tayo mangutsimpiyan niya. Pati niya pitain sa umluwag ko po. Pagkwanti ako tangan, pungutang mo ba? Kaya ka may taga ko siya sa mangungubat. Ang pungot na mo. Ang pungot daw. Kaya magmap, huwag ko lang kapaliyas. Huwag ko lang kapaliyas. Nakakibisap pa, naadi ako makapangayo. Kaya turambok na mga ito. Tamang ka ito pagkatayan. Ano, tayo. Ay, nagtangi. Nagyatulani ng pairing layan. Ang malalok na yun.
bawa. Kayo sila ko kanila nagalo. Pero wala ko pinatay. Wala ko nagmura na. Kaya pipita pa. Kaso sila lumbangan. Kaya iso ko ano ba ikaw ng lay? Kaya ko parang yan. Ayaw mo na tayo sumba na hindi mo kulimutan. Siyempre magyaon sa titing baton. Malayaw na ho, awang kawating ko, isang buwang kita kasi patay ang makaulin dako. Isang turi makakuko, yatundayin sikit ko. Para lang sa sulo. Hindi na katilaan. Wala ho. Mas miras. Area pulang sudah dapat. Hawal-hawal pa, duraan tanajar. Beranya, wiranya, Ita'y mabasta-bastayin, kaingat ang papata. Ikaw mang rusa-rusa, tarasul biyakisra, biyasin kata-kata. Ay pagduraan ka, hindi mananapun ko pa rin, dituloy mo na. Beranya, Radin. Nagpala na rang kita, mapala na. May naisap ko magtuloy. Magtatasansay. Ba't naglamin? Pop. Ayaw na kaupan pa. Kubakya, pasangan. Kubakya, pasangan. Magtura, sarang yung kulinan. Baraya. Biada kau kang hindi pasika.
paglurat ka na. Ayaw ni nakap ko yun. May nakita rin ang kamera. Ikaw yung nagkamdaman, di ako'y pagkukuman, di ako kapukuman, ikaw ang kaawaman, kay sumudarangan. Di na kita'y magluman, di na kita'y magluman, katulad na magparungan. May pumabot yan. Gano'n ka simulan mo? Ipakay ni Makwan. Sakap ka o? Ha? Bis? Ay, dapat ko mag-bis. Ayat po po. Ngayon ka naman na pis. Hindi na ko mag-bis. Ah. Yan din pito ko kayo mong biyahe yung Mo kita bisan pila na views ko mo. Sa matod na ito. Yan kulong yan mo kulong yan. Pag pamulong yan man yung pamulong yan nasa tapuman. Ayan eh, Lucas, susunod ko na. Paano ako sa tangkungan? Takat ko tayo kung hindi ka mo susunod ka lang. Kaya dalong po. Yorang kita rin kung galang pula, mat kami ah. Nang itong rinji lang, nabi ako supak. Linjil. Ah, apa kau? Baliskat dyan! Baliskat! Baliskat! Baliskat dyan! Baliskat hukum na, kita mo. Na, daya. Na. Napaglibot pa kita Dali ka sa katang palawa. Salo ka ba? Katang palawa. Walang katang Walang Lain ka mo mga anak ka po, napaksok na yung mall. Baka maabot tayo ka mo mamagtiso sa ulo. Ay, naka mo mamagkay ko lang. Bakit? Opo, sakay ko lang, sakay ko lang. May lang kayo niya may-amay. Ay, naka mo mamagkuhan. May mga Saan mo muna ito na protes na bahan? Ay, kasi masa, asawa ko mang sabay ito rinili. Siya, natulungan pa to. Kailangan mo mga sa dito. Kailangan mo mga sa damo. Hindi pa rin pa rin magulungkutan ng kabyata. Amin biyak buyak panapikit. Di ba parang hindi makakulan? Yan, kaya harap kita pa yung kaya kita dyan, yan, kita. Kuwata sa ilinchir. Kanil mo kita. Okay. Tanang na ka. Makasih ba? Uy, sa akin na ka na kasi mama. Masa? Uyog yan mo tumigil. Tao. Hindi mo pamigla. Pakita ko. Yan. Ikaw na may mapalanglap yan. Power of love. Naglagat na bay. Yan kila mo ako. Ikaw kira ko tili. Ang kumay kain na kumay na tulka ko. Sabi ako. Ano na po sa pinita. Okay. Tama. Manip. Bakit tulog ka? Kuya ko lang ka. Sawa lang. Kol na sa yung darang. Iigil ito may pagkawin. Namura siya hindi nasabi lang. Kapatitang na mga patuloy. Ay, ipambato ko mong magkapiti ang rinit. Makapalawin. Ako ito pakloro ikaw. Chukot pinitingan. Alam ba'y tata ko bang di? Hindi ko initima ko
Sa sarap yan mo. Okay. Isa. Ang panay ka, di mo picture mo. Oh, Basta asal. kasi. Bakit ba ito nga? Kumakalay ko ano. Tayo. Paano dyan? Adlaw, Ako lang may ito nga. Makan na nga. Ay, ito yung magpalit. Nagkabis ka na kita. Nauwi ako lang sa sana. Kasi man takpit yung buwan. Uy, ko lang kapasok na ka. sila yun. Nagpurasya ka. Bilin ko rin. Ay na, ako ah. Ay na, magtatawag mo. Paray kita rin parang usul. Paray kita rin parang usul. Pinagtawag pa. Kali pa. Yung lumat. Yung lumat. Kaya nabaliwasan, hindi na matagay. Pwede tumagulin dyan. Juicy. Uwisan na green. Sa babati. Hello, inagayang! Nama uno-uno rito! Kawatinin tao. Pinatahon ako halungod! Nagkalayo. Halungod ako yung halong siya! Hihita ka ni Marihan! Harapon sabihin ng musa na iinom na yan. Pakuling pa sumain. Inagayang ang iba na pamuli! Dapat ibasaw pa. Nagayari! Gusto niya. Pagloon. Papapiyo. Siyempre magtindog. Pati. Nakarap niya po kasi. Amo maray, amo na. Awa may pagadol! Mayroon ko na yung panadol. Ganda din ko. Max Luna! Dupang-dupang. Pima kalas na! Happy mga kalas. Mama, maimamok ka! Mamakiblat! Lanlang na isa. Ikaw na ay mo na kung gawin ganyan yan. Iwal niya sa palag na. Malahan kita siya. Ako na may pala. Kamaray na yung maulot ka. Bakit ko rin na ngayon yung pangarap ko? Ano yung pangarap mo? Mamiyak ko taray ka. Paano may pahulog? Lamat ko mamaya si Manghayak mag-iikaw ha. Ako na pahulog na bansuhan.
Kuya, magkakulong ka. Alam eh. Bulakaw ah. Balikan na. Kami pa yung nandiyan ni Sinsuang Marot Marot. Pagkalmong siya, kanak tagaray-taray. Pagkalma na siya. Thailand na sabi niya. Laku sa kabaran na. Nawa na yan. Kasi sabi niya. Si Mama is happy na ba? Pala ko sa mga tayo ko na tutubuhan. Bilibig mo na. Nagkaroon na ibang landang. Nagkaroon na ibang landang. Sino mo sa koma? Kakatuyo ko katawa. Sumakit ang tiyan. Kamulat ka. Tapos Marilod. Uwi na Marilod. Anak niya. Ano ka lang yung sa anak niya, nakagwarapin ng tao. Ang problem niya, anong buwan, ang sakatan niya. Ano, magugutan na lang na kukus. Saray lang. Ano ay dinego. Sama sila na po ito pinagkandaan ko pa. In mga bahag,
Malayaw ka magbalik. Aw, rin tungkod yama. Tungkod yamay na. Nasasabi hayaon inpikiran on sa kay iiyan matabang mo kanuray na in kasasahan Ari na na. Dito, kalaway. Kung magbabalik ko,